Pangarap na kanu maging flight attendant ng 16 anyos sa Itina, alin na tutong lagyo, kaibat ng Megaral. Grade 11 na nga ni Itina at ditak namang panahon, lungob na king college ban kumang kursong tourism, ing kayang pasaporte bang ato pa din kayang pangarap pa magobra king eroplano. Dapot era kalupa ring aliwa pang estudyante kasi sing edad na, atin niya pangaliwang si Kaswan Itina. Parominggo ya pa kasi may labas manibatanan niyang bait na kayang mumunang anak. Sobrang sakit po. Naisip ko po nun yung kalating katawan ko nasa hukay na po. Kasi dati po nanganganta ako, sobrang nanginginig po kasi ako eh. Tapos feeling ko kung di ko na po kakayanin, gano'n. Parang inaano ko na lang po para sa baby ko. Kaya tinatagang ko po lalo yung loob ko. Kwento ng tinaking CLTV 36 News, meging planado yung kayang pamamuktot. Mas ganuin kayang sariling inda, baka panuwalang may buktot yan kaya nakanapa mo. Eh, hindi po kami masyado nakikita ni mama ko kasi po, naano siya, sa trabaho siya, malayo po. Tapos, nagtanong na po siya. Eh, ako po, that time po, sasabihin ko rin po dapat, itinatiming ko lang po. Tapos, napansin niya po yung katawan ko. Then, yun, nagtanong siya, umiyak po ako, sinabi ko po sa kanya lahat. Nung nalaman niya po gano'n, nagalit po siya na umiyak, may pagsisisi kasi ako lang po yung babae ng anak niya. At di namang buring pawagay, tinaka rin kalupa ng teenager. Advice ko lang na sana bago pasukin yung ganong bagay, isipin mo na ng maraming beses kung ano yung kalalabasan, gano'ng kahirap, kung ready na ba sila, and kung ready na ba yung sarili nila magkapamilya. Ing meging sitwasyon ng Tina namurin aliwa ka ring libo-libo pang teenager kati Central Luzon ang mebuktot maranon. Basic in latest civil registration and vital statistics o CRVSD tananing nga Commission on Population and Development, miras laking 17,101 ding kaso ng teenage pregnancy king Region 3 anyang 2022. Mas matas yang 11.4% kin dating maigit 15,000 cases anyang 2021. Kakadwayang Central Luzon karing reyon kin buong bansa ating mata sa bilang daring teenage pregnancy cases. Mani muna yari ning rehiyon king ating pyakamata sa bilang daring may buktot king edad 10 hanggang 14. Agpang Regional Director daring CPD Region 3 ay Lourdes Nacionales, maragulyang factor in social media yung pamagtas daring teenage pregnancy data. Kung medyo mahina-hina talaga yung value system, madali silang ma-impluwensya ng mga external factors. At mismo sa tahanan minsan, ginagawa minsan na surrogate parent ang mga social media. Kasi it is very extensive, expansive, even a small child can do TikTok, something like that. So siguro i-enhance din natin yung programa. Pagkanaka na namang nasyonales na as early as 8 years old o patsay may gregla ng meto kababae, malyari na yung buktot ini. Anya naman dapat niya kanong misubong yung responsible parenting at sex education bang bidina lang sa patabel 1 din kaya nakan. Capable na po sila ng reproduction. So kung magkaroon ng pagkakaroon ng labing-labing or ang masakit pa nga po, minsan incest or casual sex with friends because they thought, yung mga bata walang alam, yung mga magulang hindi nila alam i-educate ng sexuality, ay nagkakaroon na po ng pagbubuntis. Kaya kailangan talagang paigtingin natin talaga yung responsible parenting na programa natin. At di naman kanong programang family planning CPD, amalyari ng pakinabangan ding balang miyembro na nagkakatam komunidad. Merong tinatawag dyan na counseling, lalo na kung new acceptor sila or ngayon pa lang sila mag-a-accept. Ina-explain sa kanila yung bawat isa at mamimili sila. Yako pa yung JM De Jesus, inkiya kayong talasuyong ating pusong makabalen.